up mga sakmal? Hindi pong kalimutan si Tatay Mendo, suportahan, like, subscribe, and share sa kanyang channel. Yun lamang po mga sakmal. Bye-bye! Ayun mga kamba, magandang araw sa inyong lahat. Dito si DLB TV. Kasi Kasakmal, yan. Unboxing tayo ng Tagalog mga kagamba. Kunti lang yung Tagalog natin, wawalong kaha. Pero ano na yan, bayad na yan. Kaya hindi na natin masyadong itinawag sa mga parokyano natin. Ayaw mo to? Yan. Sa panahon ngayon, yung iba ang sabi nila napakamahal daw yung gagamba. Yung iba naman tuwan-tuwan nakaraan kasi murang-mura yung masbati. Hindi totoo yan. Pagka nagmura na ganyan, walang buyer. Pagka dumami na naman, dumagsa ang buyer, yun, magtataas ka agad yan mga gamba. Hindi totoo yan. Hindi mataas ang paninda mo nagpapayaman ka na, hindi. Mataas ang presyo ng gagamba pag ang kita mo ay 50 centavos pa rin. Kahit tumaas ang presyo niyan. Pag bumaba ang presyo niyan, 50 centavos pa rin ang kita mo. Hindi nagbabago. Ganun mga gamba. Kaya yung mga nagko-comment diyan na ang taas daw ng presyo ng iba, nagpapayaman daw, hindi. Wala pang yumaman sa gagamba, tandaan yun mga gagamba. Wala pang yumaman sa gagamba, kaya huwag kayong magko-comment na nagpapayaman yung iba dyan na mataas magbenta. Pumapatong lang sila ayon doon sa inaakala nilang kikita sila. Dahil kung ikaw magninegosyo ka at hindi ka naman kumita, nagnegosyo ka pa, ipamigay mo na lang pera mo. Dito ako, ibigyan mo na lang ako. Ganon yun mga gagamba. Oh. So, ito, panoorin natin, unboxing natin mga gagamba. Tagalog lang to, Tagalog. Yan. Alright, alright.
sa inyo mga kadagit. Ako nga pala si Ryan DC Mondaragit, ang spider vlogger dito sa Pinas yan. Supportahan nyo ang aking channel at syempre Mendo Susero Gamboy, subscribe kayo dyan. Yun. God bless all. Mga Doc, magandang araw sa inyo. So, si Spider Doc, paki-subscribe sa channel natin, spiderdoc.ph yan. At huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe at supportahan si Tatay Mendo o si Sir Gagamboy. Yan mga kadok. Hi! Subscribe po kita Mindo. Like and share po. Bye!